dyan sa taas. Mga sila dyan naman. Ano nangyari sa inyo? Buka na, so kung pumasok na lang dito. Mas! May gulay! Pasaka man yan. Pasaka, yun nga sabi niya kanina eh, pasaka eh. What? We are here, papunta tayo sa Pulang Lupa. Diagaton. Red Tierra. Diagaton. Ha? Diagaton. Agaton Nature Park. We are going there. Pulang Yuta ang tawag nila. Yan. Sana. Ano yan? Welcome. You are now leaving Ulbuhan. Ulbuhan. Okay? Baka ma-overheat yan anak ko. Wala na mamaya. Hi guys, nandito tayo. Hindi na ako nagmask guys kasi nandito tayo sa bundok. Mahangin, open air. Ang ganda lang ng view kaya nag-stop kami. Papunta kami ng Pulang Lupa dito sa Calape. Ito ay very well known na pasyalan dahil sa my God, tingnan nyo ang tanawin. My God, para tayong nandun sa look at that. Oh, wow, makita mo lahat ang tanawin ng dagat, mountain, the green, emerald greens of mountains. My God, ang ganda. Sa Manila dito? Oo nga, Antipolo. Hindi siya isa pa yung... Olongapo. Maraming ganito eh. Sa Baguio. Nag-chicken tayo Olongapo. Sa Chicken tayo dito? sabihin mo kung saan. Marami na tayong Malapit sa pinupuntahan. 2 hours sa Manila dito? Nag-pass tayo? Olongapo. Anong ka po kayo? Sa Olongapo ay ganito. Ayan, may park na ganito. Ang ganda. Nasaan yung vulkan dito? Ano pangalan yun? Sa Laguna. Malapit sa Batangas? Sa Ito dito ba naman? Tagaytay. Yun. Yan, parang Tagaytay. Ito, ang ganda ng dagat. Naalala niya yung pagpunta namin Tagaytay dahil ito ganito ang view. Ay, maraming sili ha. Oh, look at that sili oh. Ala, Oh, sili. Pwede magkilaw dito. Oh. pwedeng magkilaw. May sili dito. Ang ganda pa ng mga halaman dito sa mga May papaya oh. Wow, may papaya. Nahinog ng papaya, walang kumukuha. Hinog na yung At papaya. ito yung ano nang tawag dito, Papa? May papaya. Dragon fruit. Oh, dragon fruit. Yan, dragon fruit. May nagtanim dito, oh. Daming papaya. Yung papaya hinog na, hindi nila kinukuha. Nagsosobra dito ang papaya. Oh, butchi na ba yan? Okay. Ito, butchi na ba yan? Mag-picture tayo. Tayong apat dito. Okay. Selfie tayo dito. Tayong apat. Remembrance. Paano tayo? Ka, Marco. Nagmas pa kasi eh. Wala naman tayong ibang tao dito. Yeah. Oh. Okay. Dito, selfie tayo. Selfie tayo. Dito na tayo sa Pulang Lupa. And look, it's Pulang Lupa talaga. Ang ganda. Nasa tuktok tayo ng bundok ng Calape, guys. Wow. Look at this. It is so beautiful view. Oh, nandito tayo. Yun. Oh, yan. Pulang lupa talaga. Oh, tapos may view dito ng dagat. Pababa na tayo, guys. Ayan. Kita mo? Ayan na Ang ganda na. Pulang lupa.
Nandito tayo ngayon sa Calape guys, sa Pulangin Yuta, sa Red Tierra. Ay, nandito tayo sa tuktok ng bundok, makita mo yung view ng dagat. At ang dami nilang halaman dito. Ang dami, very green ang kanilang mountain. Look at that, ang daming palm. Those are, I don't know how you call that palm. Anong kind of palm yan? Ha? Ewan ko, anong klaseng pan yan? Ang dami, ang lalaki ulit. Tapos dito, ito yung sinabi ko na fern tree. Ito yun oh. Ito yung fern tree. Meron tayong nakita doon sa daan doon. Kanina, eto meron sila. Fern tree. Parang pako-pako, pakpako. Yan. Yung ginagawang salad, parang ganyan yun. This is fern tree. Tapos punta tayo dito dahil meron silang garden. Punta natin. Meron silang upuan na bamboo, sambayan. Siguro pagka weekend, maraming tao nito. Pasyalan talaga to eh. Pasyalan. Tourist spot ba yan? Oo. Ay, exit yan, exit. Dito tayo entrance. Ay, exit na ito. Nasaan ang entrance? Ito sa exit yata yan. Kaya na inaayos nila ang kalsada dahil dito ipasyalan na ng mga tao. 20 pesos. 20 pesos, merong entrance per, per head. Okay. And then, ano sila namin? Okay. For Siyempre? Napod sila yung banana queue. Gutom ba kayo? Nagluluto siya. Ha? Lista na, lista na. Gusto natin. Lista na. Hanggang narang po yung 11 pa rin. 12 man di ay. Ha? Oo. Oh, title oh. May isang title niya oh. Municipality of Calape. Mandatory wearing of face mask, physical distancing, nandyan na lahat ang prohibition, nandyan lahat ang offense, penalties sa mga gagawin yung paglabag ng batas. Let's go! There we go! Wow! Ang ganda dito! Wow! Ang ganda ng view! Wow! Overwhelming guys! Ang ganda ng view! Very nice! Wow! Ang ganda! Pulang yuta! Saka to, bawal pakpak ka oh. Wow! Pat ka na. Lilipat na ako. Sige. Tumpong ka yan. Tumpong ka agad o. Ganun ka agad. Bahala ka. Sige, sige. Sige, sige, sige. Yes, ang ganda ng view dito guys. It has my God. Lingkod yan, dito yung view. Ganda. Tayo. Okay Buka naman. na doon palikod oh. Anong gagawin ko? Punta ka dyan sa aling mag-ground eh. Mag-round ako? Oh. Ano? O hamster bitaw.
Saka baka magbungka ha. Tuan na. Nag-flash? Ah. Kaya. Oh my gosh. Hirap naman pala mag-picture taking. Ikaw Hadlo yan ko. mo? O kayo. Kamu diay. Parang yung papa dito. Unan mo naman ito. Saka. So, kunan mo kami Marco. Dito. Ay. Kasya pa tayo dito? So, Siapa? Tagalin mo yung tagalin isang glass at saka ano para kita. teka. Teka. Siapa? Ito na. nasa Tagaytay. Ganda ng view no? Ganda ng kita niyo na. Yan tayong apat. Doon sa tira, meron doon tira. Oh, picture dito tayong apat muna. Yan. O dito kaya, makuha yung view. Ayun. Dito tayo. Dito. Ganda yung banderita kita yun.
itlog ka diha? Yes! Ito nga ipugad ko. Ipugad ko para sa ating mga sisiyo. At kitang-kita lahat ang mga... Wow! Ang ganda ng view doon! Ganda ng view ng dagat! Very nice.